Kung ano, TV? Pwede password? Hello po sa 2 viewers. May na signal ni. Cover speech.
sa pag yung ano sa pag so lalagay sila muna sa Facebook na kanta. Tagalog. Yo, to viewers hello. Pero pwede din. Ha? My viewers hello po. Yo. Bear brand, 1.21 kilograms, 405 pesos SRP na lang. Price off, Tibay on. When you listen to your skin, Hello it po. shows. Paiko. That unstoppable feeling. Good afternoon. Hello. Experience a daily drop of Lactacid, powered by Lactic Iron Plus, to help keep your femcell nourished, moisturized, and pH balanced. Gamit ako basa. Di parang ang cellphone mo, Bi. Shoutout po sa lahat. At sa for viewers. Cellphone mo na lang, sir. Nalagay muna tayo kanta-kanta. Nawala ang lahat, lumitaw bigla, lumisa. Nung pinasok mo ang tahanan, puno ng laro. Bakit ka nagmahal na hindi naman dapat? Hello! Di mo ba lang isip na tayo pa rin dalawa? Pero okay lang naman kung saan ka masaya. Nandito pa rin naman ako. Kahit nasasaktan sa ibig na lang pala kita. Makikitang masaya sa piling ng iba. Iisip ko lahat ng sakit, basta para sa'yo, kung saan ka masaya. Bakit matagal natin sasama? Sa'yo lang ang araw naman na kilala. Naniwala ko sa lahat ng iyong sinabi, na ako lang ang mamahalin at wala nang iba. Pero okay lang naman kung saan ka masaya. Nandito pa rin naman ako, kahit nasasaktan sa ibig na lang pala kita. Makikita
Hello po sa mga viewers. Usap na mas nila. Yo, Kuya Romel, hello. Kuya Romel, shoutout po. Ang bagay sa Jollibee Yogurter, size up ang beef Kuya patty, Fidel Reyes, hello. Good afternoon pa rin, 25 Jesus. pesos pa rin. Inuutos ka na ng katakot-takot na stress. Take Stress Tabs. Tumutulong ibalik ang nawalang nutrients sa inubos ng stress. Ito ko ba? Ako pa rin to. Ganda mo, Stress Tabs. Ano daw pangalan ni Pula? Yung po si, ano kasi si Utol Alamid. Napangalan siya na Pula kasi dati, nung bagong ano pa lang sa Timpa Hawaii, pinangalanan nila yun ng James Reid. Tapos, ginawa na lang nilang yung Pula. James na Pula. Kaya yun, yung palayaw lang naman po yun, Kuya Fidel, yung Pula. Kasi binansagan siya dati na James Reid nung nasa Balatan pa, time na gumagawa nung bahay ni Rika. Kasi dati yung vlog nila, yung parang may love team sila ni ni Rika. Yun po. Tapos pangalan niya naman sa channel niya, Alamid Striker. Kasi dati siyang nag-apply na sundalo, nag-striker siya. Yung Alamid, apelyido po yun, yung parang yung Aliman, ginawang Alamid. Yun po yun, Kuya Fidel. Hello po sa 6 viewers, sa silent viewers. O kanta, lag. Pakantayin ko muna itong kapatid ko na bago pumasok sa school. Bali live muna ako dito sa bahay at walang gawa ngayon dun sa Pabay Project. At nagtanong ako dun kay Kuya Gatcho. Kasi wala pang materyales ata. Hindi pa nakaka-order. Dito muna ako sa bahay. May signal, malakas yung signal dito sa kanila papay. Bigyan ko na, pambasa mo na yung phone.
Lagyan nyo nga dito sa ano, stand. Tabingi. Sabik sa iyong pagharap, pag di ka nakikita, puso ko'y nangihina. Para bang pag wala ka'y wala na ring saysay ang buhay kong ito. Hello, Ate Mina. Hello po sa lahat. Hindi yata naka-subscribe kambal. O ninong iyo. Pero andyan si Tokayo Bakasi. Ate Mina, hello, shout out. Ate Mina, Holy, galing muna. Makipay. Galing muna ako kasi wala tayong pang-upload. Wala ang gawa. Mapunta ka na ako din kay Alamid kanina kaso parang ganda na sa bato eh.
No fresh gata, may 5 siram size. Ganuman ng fresh gata. Nom nom nom, ganam. Fire season. Agad with Bakudo. Yo. Balik ako mamaya paring Jason, may gagawin. Okay lang po Kuya Romel. Thank you po sa opportunity. Nagulat din ako nang malaman na hindi lang pala ako yung nanghinayang. Nung nag-away tayo noon at natuluyan sa iyagan ng tampo at sandali lang. Huwag ka muna magsalita o hayaan lahat ito ay mawala ang iniisip ko. Kung pwede pa ba tayo? Yo, Sheriff! Hello po, Kuya Roel, ano? Paulit-ulit lang ang nangyayari. Pakikot-ikot tayo parang buti. Ang nasanay ka na magon at nalimutan ang aking mga tanong at ibalik na. Pwede bang huwag kang sumigaw o hayaan lahat ito ay magkabong tanong sa'yo? Kung pwede pa ba tayo? Cheese Whiz has calcium that helps make your bones strong. Cheese Whiz for the strength to do more. Hello, check.
For viewers alone, shoutout sa lahat. Magdiwanang muli, mahalin muli, magbalik ka sa akin. Di ko kakayanin kung di ka'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman ko wala na pag-ibig sa akin. Di kaya magkasama, mas kita. Sa'yo lang ang mag-iwan, magdiwanang muli, ito na
ko po pala. Si Mom, Dad, Ate, Lola Idang, po sa tuhod, mga pinsan buo, at si Girlie. Pinsan malayo. Bottom less pamilya. Hello po sa ating viewers, hello. At hindi mapakali, iba-iba, wala ka sa aking tabi. Pinimunin ka, ngunit di magawa. Sa bawat kong galaw, laging hanap ka. Napag-usa ang isang kagaya mo, nagmahal at nagdagang sa isang katulad ko. Bakit nga ba't di ko man lang nabigyan ng halaga? Nagsisisi ngayon, wala ka na. Kulang ako kung wala ka. Di ako mapapulong kung di kita kasama. Nasanay na ako, nalagat ang nariyan. Di ko kaya mag-isang puso pagbigyan. Kulang ako, kulang ako kung wala ka. Sa bawat sandali, at di na ba biglang nahanap ang gabi? Umaasa ka sana'y maging tayong dalawang muli. Puso ko'y wala kang kapalit. Wala ka, di ako makatulog. Hindi ka kasama, nasanay na ako. Nalagat ang nariyan, di ko kaya mag-isang puso ang pagbigyan. Kulang ako, Pag may all-in-one Maggie Magic Sarap, lasak ang sarap ng iyong pagmamahal.
Get healthy looking skin with Johnson's Baby. Ay susundin at napansin ay hirap sabihin na minamahal kita sa ngayon nakikita may nagalang iba. Pagbigyan ng pagkakataon, ang tanong sa isip ko, nasasaktan ang puso ko. Paano na ang puso ko na umiibig sa'yo? Ngayon na ay meron ng ibang gusto. Sana kung pa sinabi ko na minamahal kita, baka sakali pa naging tayong dalawa. Puso lumahatak sa'yo, ay hirap pala umibig sa katulad mo. May hirap sabihin na minamahal kita sa ngayon nakikita mahal ka na iba. Pagbigyan ng pagkakataon, ang tanong sa isip ko, nasasaktan ang tulad mo. Paano na ang puso ko na umiibig sa'yo? Ngayon na ay ibang gusto. Sa tanong pa sinabi na minamahal kita, baka sakali pa maging tayong dalawa. Biar binibig lo, syarat po. Natamang ano, kanta-kanta lang. Practice. Hindi na yung signal. Pag
Need the strength to keep going? New Tiger! Tumutulong magbigay ng lakas para mas kayanin nila. This new series. Hello, super viewers.
Hello, Kuya Rini. Siya lang, Kuya Rini. Hello po sa mga viewers. My viewers, hello.
Sorry, Spike ready na. Mag-grips lang na labi. To
There's me no one to say without them, without crying, without this I seem to recognize, without fear, live your life, with the magic dawn you left around. Break ka muna! Sing Tunado Karaoke. Ano? Buti na lang, di ako natuloy dun kay Pula. Sabi na, basa ako. Basa ako.
nudge you when you're hungry. Grab the sneakers. How we run into the midnight sun. Run around, you're my mind. It's the heart, it's the wrong tonight. Sitting on my love, alone we are. You see the door is not about me. Right down the line is me, you and me. Loving music, man, it's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours. Under the big storm, you need this love to make you smile. Cause this is time, always another show. Loving me, I am lost without you. And being where this sea and this love, starting to fall in love again. I give the joy of this discovery. Oh, you stand by me. I'm forever yours. Faithfully.
Power your peak. Shoutout natin Margie.
toyo sa gulay gisado? I-push mo! I-oy sarap mo! I-Mamacita's oyster sauce mo! 3 times oy sarap ang bawat subo. Oh. Once and long, broke the sea down. Can't get If you Ayan, mag-out na tayo. Nagkanta-kanta lang ako dito sa bahay. Nakakagano. Nagpa-relax lang. Alam mo, maraming salamat sa mga nag-tune in.
pumasok sa live ko at nagano lang ako dito sa bahay. Reload ba? Pa-relax lang. Ayan, lobat yung ano, microphone. Alas 2. Wala sigurong ulan. I-try ko na pumunta dun kay Utol. Kay Pula. Para may pang-upload tayo. Ayan po, bye-bye. I love you all. Bye-bye sa lahat. Thank you.